Welcome sa aking channel mga amigo at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at tayo ngayon maghahatid or magdadrop ng ating mga kasama na kapwa natin empleyado, isang doktor at kanyang assistant clerk at dito sa may Paseo de Rojas, Makati Lambo at after po natin i-drop siya at balik po tayo ng office kasi wala pong parking doon at medyo mas mahal kung tayo ay magpaparking kaya dadrap lang po natin yung ating kasamaan si Doktora at ang kanyang isang kasamang clerk at saka taga Department of Labor na mga investigador. Ayan na mga amigo at mga amigat, samahan niyo po ako sa pinakamalapit nating biyahe dito lamang po sa Makati City. Ayan mga amigo at mga amiga, pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras mga amigo at amiga. Proud po mga amigo at mga amiga at sa ating mga subscriber na Ginoo at bilang magandang araw po. Tayo po ngayon ay nagsiselebrate ng buwan ng wika sa buwan